Hi guys, share ko lang po yung nangyari sa akin kagabi. Kagabi po, pauwi na ako, nagaling po ako Manila sa North EDSA po. Bali kahapon po kasi, nag-a-apply po ako ng trabaho. Kung sakaling matatanggap po ako sa in-applyan ko ng trabaho. Mga 11:30 ng gabi po sa mismong SM North po sa EDSA. May lumapit po sa akin isang lalaki na sabi, stop po kami ng cellphone. Bali yung cellphone na ni-stop niya sa akin, pinakitaan niya ako ng isang iPhone 6. Yun, nag-usap kami mga 11:30 hanggang alas 12. Tumagal kami alas 12 ng madaling araw. Tapos yung cellphone ko po, bali dalawa po yun. Isang MyPhone Junior at isang MyPhone Rio. Ay, syempre, sa sobrang ganda po ng pinakita niya sa akin na iPhone, nainganyo po ako na i-soft po yung dalawa kong cellphone. Tapos po nun, bali na-soft niya po sa akin, tapos sabi niya sa akin, magdagdag daw po ako ng 500 pesos. Ay di ko naman alam na sa akin na bakit pa ako magdadagdag ng 500 pesos, kakabili ko lang po nung iPhone ko. At wala pa po siyang 5 years, almost 2014 ko lang po pares binili yung phone ko. Tapos po nun, ito po yung ano niya sa akin guys. Ito yung iPhone na nisop niya sa akin. Pag uwi ko po ng bahay, guys, almost around nakauwi na ako sa bahay, alas 3 ng araw. Check ko po itong cellphone ko, na-install po sa akin nung isang lalaki na iPhone na binili sa akin. Hindi ko po inaasahan kasi wala na akong phone, bali, yung phone ko na lang, pinagmamastan ko na lang siya guys. Bali ito. Wala na siyang laman dahil nga nandun sa lalaki yung cellphone na pinisop ko. So, almost 2014 pa, biro nyo naman yung halaga na binili ko. 2014 pa guys, ito na lang yung Rio na phone ko. Rio pa. Ito yung Junior. Dahil sa hindi ko inaasahan kasi nga walang binigay sa akin yung lalaki. Pero nung pinakita niya po sa akin dun sa SM North, okay pa siya, ayos pa siya, almost nagtatatouch ko pa. Tapos ito pa yung hindi ko inaasahan, wala siyang binigay sa akin ng charger na para dun sa iPhone na pinasok niya sa akin. Tapos guys, kinukutuban na ako, kinakabahan na ako kasi nalobat yung iPhone na pinasok niya sa akin. Hindi, naghahanap po ako ng charger na pwede magkasya sa iPhone. So, wala pong kakasya na charger dito. Tapos, pag silip po sa 7-Eleven, doon ako kinutuban, doon ako napawa. Sobrang, hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa buhay ko. Hindi ko na alam kung paano ba to. Pag-uwi ko ng bahay, akin chinek po yung iPhone. Sorry ko siya, bali itong nangyari guys. Nung pagbukas ko po, ito yung kinalabasan. Sobrang lungkot, sobrang lugmok ako, sobrang tanga, gago, na in-stop ko agad yung phone ko. Hindi ko man alam na ganito yung mangyari, nagbibigay niya sa akin. Ito yung laman nung iPhone na pinalit niya sa akin. Nabong akala ko, okay yung binigay niya sa akin guys. Bali ito, nangyari. Sobrang lungkot kasi sa isang iglap, nawala yung phone ko. Nag-down pa ako ng 500. Tapos ito ba yung naging resulta? Lungkot ko, akala ko, tiwala ako sa kanya na naman. Okay naman yung iPhone, pinakita niya sa akin. Kaso ito nangyari. Kaya guys, mag-iingat po tayo sa tao na makipag-swap tayo ng phone natin
kung ito ba'y sigurado o hindi. At ingat din po tayo guys, lalo na ako sa akong biktima ng modus operandi na swap na phone na tulad ng iPhone. Alam niyo naman magandang iPhone sa lahat-lahat. Kaso kung ganito rin naman mangyayari sa inyo guys, isipin nyo muna, check nyo muna natin bago natin ibigay yung gamit natin at bago tayo mag-down. Kung yung phone ba o sigurado ba, at check po natin na mabuti kung itong magiging kakalabasan. Ingat po kayo guys. Mahirap din tayo ng pera. Alam nyo naman, mahirap din habang ito nag-akontrabaho tapos ito pa nadali pa ako. Guys,